Sulod yun sa kong lawa. Diba? Feel na feel. Buwakan. Lakas na ba? Diba? Okay tayo. Yeah. Yan nandito! Pamamahay ko to! Kuya, ang akong anak ni Jintan! Karoon na nagaroon din sa Uraya. Teng teng. Tenedeng teng teng. Yo. Masanitas yo, masanitas. Masanitas imong kami na napudno. Masanitas yo, masanitas. Masanitas imong gipangita na pudno. Sa impangitan ni mo sa 2,000 years later. Welcome back sa aking YouTube channel, mga kabing guys. Don't forget to subscribe, like, and ayun po na pislita po niya kalimti ng notification bell para plus all para lagi kayong update. Welcome po sa aking panibagong unboxing edition. Ang aking unboxing is Jeans Coffee. Tapos na ang 7-in-1 karon 5-in-1 coffee mix na po. So, ikuha na to kung unsay nakadiferensya sa 5-in-1 and 7-in-1. So, katong last na kong episode nga unboxing is 7-in-1 na po. So, karon is 5-in-1 na po. So, let's begin. Prayer na po. Jeans Coffee, baka naman. Ang sunod is 12. Ang pagkakita na siya color green. Oh. So, kalagyan ko dito. Tingnan natin kung ano ito. Kung makita sa Jeans Coffee. Baka naman. Teni tubig. Yun, basta jeans. So, bagong hairstyle. Plus, meron akong dito pangpabara. Pangpatulog, pangpabara. Siopaw. Kanin siopaw, not sponsor ha. Pero, tag 20 lang. Tanong ako. Okay bang tag 20? Basta ko. Okay lang pa wala rin. Are you ready? Ma-feel na ko is na siya aroma. Diba? Nagin siya ay Korean ginseng plus mushroom. So, okay kayo.
lami kayo. So, isa pa ka, siopaw. Tapitat. Sulit yan sa painte. Bigyan ako nga ang ginseng sulod yun sa kong lawa. Diba? Feel na feel. Di mo nakuwagan. Nakanaan na ba? Okay kayo. Yeah. Nice. Very explosions tayo mga kabingka. Diba? Nice. Very praises the coffee series 5-in-1 coffee mix. So hanggang sa muli mga kabingka, okay? Atangin nyo ang mga wash out for the last episode na video. Ito po si DJ March Barrios. Ayaw kalimutin ninyo pag-subscribe. Pakitun na ang notification bell on para lagi kayong update sa mga walang kwentang vlog. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.